Mga anak! Itay! Anong ginawa mo sa itay namin? Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para mabago nyo ang masasama nyong ugali. Nasaan na yun? Amy! Bakit nasa iyo yung suklay ko? Akin na nga yan. Hiniram ko lang naman eh. Kanino ka nagpaalam? Aber? Doon. Saang doon? Dun sa kabinet mo. Ikaw talaga? Ang damot-damot mo naman, ate. Paanong hindi ako magagalit sa'yo? Kinukuha mo yung mga gamit ko nang walang paalam. Pag nagpaalam ba ako sa'yo, ate, papahiramin mo ba ako? Diba hindi? Talagang hindi. Kasi, lagi mo sinisira mga gamit ko. Kaya sa susunod, hindi na ako magpapaalam sa'yo. Hay nako, Amy. Napakabilo mo talaga. Ikaw naman, ate, napakadamot mo. Di bali nang maging madamot. Kesa naman masira mo mga gamit ko. Kahit di mo ako pahiramin, kukunin ko pa rin ang gamit mo. Bebe, bebe. Mukhang magagamit ko na naman ang kapangyarihan ko sa mga batang ito. Bebe, bebe. Madamot! Ano ba? Akin to! Pairam! Sa akin to! Ayoko nga! Ang kulit mo! Akin Pairam to! ako! Ayoko nga! Ano ba? Ano ba kayong dalawa? Ang ingay-ingay nyo. Hindi ba kayo nahihiya sa mga kapitbahay? Si ate kasi, tay, ang damot-damot niya. Anong ako? Napakapilya mo nga! Sige, magturuan pa kayong dalawa. Ikaw, Abi. Ikaw ang mas matanda. Kaya dapat, pinapahiraman mo ng mga gamit tong kapatid mo. Kaso itay, lagi niya sinisira ang mga gamit ko. Kahit na, Abi, intindihin mo na lang siya kasi bata pa siya. Ikaw naman, Amy, Po, hindi porket ikaw ang bunso ay sisirain mo na ang mga gamit ng ate mo. Mahalaga ang mga gamit ng ate mo. Dapat, pag hiniram mo ito, maayos pa at hindi sira-sira pagbalik. opo, itay. Sige, dyan muna kayo at tatapusin ko lang mga labahin ko sa likod. Sige po, tay. Ikaw, Amy, ha? Kung ano na sinasabi mo kay tatay. Totoo naman, ha? Madamot ka, madamot. Ewan ko sa'yo. Bakit biglang lumamig? Oo nga, ate. Baka may multo. Amy, hintayin mo ako! Bukas, magkakapalit na kayo ng katauhan at maunawa ninyo ang nararamdaman ng bawat isa't isa. Good morning, ate. Nagulat ka, no? Oo, ate. Bakit ikaw? Hindi ka nagulat? Tapos na akong nagulat pagkagising ko. Ah!
ako magulat? Anong nangyayari sa atin, ate? Aba, malay ko. Nako, kakagising pa lang ng dalawang magkapatid na no. Naghaharutan na. Nagulat kayo, ano? Sino po kayo? Oo nga po. Sino po kayo? Ako si Tandang Romeo. Tandang Romeo? Yung panabong po? Manok ba ako? Isa akong mabuting engkanto na galing pa sa isang kaharian. Ate, Ano pong ginagawa niyo rito sa mundo namin? Upang ipalaganap ang kabutiang asal at nawawalan ng respeto sa isa't isa. mabait naman kami ni ate. Nakita ko kayo kahapon na nagbabangayan. Maliit na bagay lang po yun. Maliit man o malaki, ang malaga, nagkakasundo kayo. Ano pong gagawin namin para makabalik kami sa dati naming sarili? Oo nga po. Mga anak, Itay! Anong ginawa mo sa itay namin? Huwag kayong mag-alala, pinahinto ko lang siya saglit. Simple lang ang papagawa ko sa inyo. Ano po yun? Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para mabago nyo ang masasama nyong ugali. Paano po yan? May mga pasok po kami. Yan ang dapat ninyong alamin. Paano yan, ate? Huwag ka mag-alala, Amy. Kaya natin to. See you soon. o mga anak, ano bang nangyayari sa inyo? Ang sweet nyo naman pagmasdan. Wala po, itay. Amy anak, Po. hindi ikaw ang tinatawag ko. Si Amy. Ako nga po si Amy. Niloloko mo ba ako, Abby? Ay, opo. Ako po pala si Abby. Amy, total walang pasok ngayon. Tumulong ka muna sa paglilinis dito sa bahay. Maliwanag ba? At ikaw naman, Abby, Po. Amy, ang ate mo kinakausap ko. Bakit po, tay? Pumunta ka muna sa tindahan at bumili ng agahan natin. Tay, ako na lang po. Baka kung ano pang mangyari sa kanya. Eh di mas lalo akong nag-alala kung ikaw ang bibili. Kabata-bata mo, tatawid ka sa kalsada. Oo nga naman, ate. Ay, Amy pala. Sige na, bumili ka na. Oh, heto ang pera. Tay, samahan ko na po siya. Hindi na anak, dumito ka na lang. Sige na, Amy. Kaya ko na to. Sigurado ka, ha? Oo, Amy. Sige na anak, magwalis ka na lang muna dito at hintayin ng ate mo. Opo, Tay. Ate, natatakot ako. Hayaan mo na yun, Amy. Ate. Pagpasensyahan mo na ang ate kung minsan, ha? Kung nagagalit ako sa'yo. Pero
kahit nagagalit sa'yo si ate, mahal na mahal pa rin kita. Talaga, ate? Oo, Amy, kaya tumahan ka na. Salamat, ate. Amy, Ate? bumalik na tayo sa dati. Oo nga, ate. Yay! Salamat naman. Tara na sa tindahan para makabili na tayo ng umagahan natin. Sige, ate. Tara na. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangan gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!